Nandyan pala kayo. Ay, sorry. Akala ko dance tutorial to. Mathematics tutorial. Nakalimutan ko tuloy. Sorry po. But anyway, ngayon, meron tayong isa-solve na problem. Actually, naihanda ko na yun. Pero nakalimutan ko lang kasi medyo nadala ako ng magandang music na narinig ko sa kapitbahay. Okay? Before natin simulan, panoorin niyo muna to. Welcome to my channel. Let's now answer the 3 MTAP questions. First, what is 1/4 of 8 added to 3/4 of 16? Ibig sabihin, ano daw ang 1/4 ng 8 kung i-add mo siya sa 3/4 ng 16? Parang confusing, no? Pero madali lang yan. Ito lang yung technique. Ang number 1 clue dyan ay itong word na off. Okay? Alam nyo ba na yung word na off ay as in literal na multiplication yan. Multiplication. Remember, we're talking of multiplication. Arithmetic tayo, wala mo ng algebraic. Hindi mo na i-involve dito yung mga variables na may x, y, so on and so forth. So, as in literal talaga na multiplication. So, ang iba pang symbols ng multiplication ay that. Pwede ring close and open parenthesis. So, yan yung magbibigay ng clue kung paano ito i-solve. Okay. Let's go directly to the point. Ganyan lang, oh. What is 1/4 of 8? Then added to 3/4 of 16. Okay? Remember, pag ang fraction ay sinisimplify mo sa isang whole number, mag-over 1 ka. Dito rin mag-over 1 ka. Ang 8 at 16 ay mga whole numbers. Okay, since involved man sila sa mga fractions, lagyan natin ng over 1 para hindi kayo mag-confuse. And with this problem, i-apply natin yung multiplication of fractions. Ibig sabihin, i-multiply numerator versus another numerator over denominator times another denominator. Okay, 1 times 8, that's 8. 4 times 1 over 4. Okay, plus. Now, 3 times 16. That's 48. Over 4 times 1. That's 4. Okay. Get their quotients, respectively. So, 8 divided by 4, the quotient is 2. Plus 48 divided by 4. Okay. That's 12. And okay, let's get their sum. Nabubulol tuloy ako. Kunin natin yung sum. So, 2 plus 12, the answer is 14. Ganun lang kasimple. Kung paano kunin ang 1/4 of 8 added to 3/4 of 16. 14 lang pala. O, diba? Okay, proceed na tayo ngayon sa problem number 2. What is next number in the pattern 12, 13, 16, 21, 28? So, focus lang tayo sa difference nila.
So ano yung ano nila, yung parang interval like sa 12 and 13. Oh, get their difference and that is 1. Ito naman si 16 at 13, ano ang difference nila? 'Di ba 3? Dito naman si 16 and 21, ano ang difference nila? 'Di ba 5? Then ito naman sa 21 at 28, ano ang difference nila? 'Di ba 7? So ano ang napapansin? 'Di ba puro sila odd numbers? Okay, mga odd numbers. Sulat ko to. Mga odd numbers yan ha. Hindi kayo dapat ma-confuse. Ibig sabihin ng odd numbers, the numbers that are not divisible by 2. And then, when you look at these odd numbers, di ba ang difference nila is 2, o 2 yan, 2 yan, di ba 2? Hindi syempre dapat 2 din. So 7 plus 2, di ba, dapat 9 yan. So ibig sabihin, kung ipag-add mo si 28 at si 9, ano ang magiging resulta? O di ba 37? Ganun lang kasimple. 37 pala ang next sa 28. Okay? Dito na tayo ngayon sa third problem. Ang tanong, what is 1/2 of 1/4 of 64? Baka, nalilito na ang lahat kasi parang, ano daw ang 1/2 ng 1/4 ng 64? Pero, kung iisipin natin, napakadali lang pala kung paano ito isolve. Gaya ng sinabi ko, na kapag ang isang problem, katulad ng number 1, halos magkapareho sila sa number 3. What is 1/2 daw? So, di ba, meron tayong off dito. Off. Okay, multiplication yan. Ibig sabihin yan ha, yung mga off na yan, multiplication yan. So, ibig sabihin, what is 1/2 of 1/4 of 64? Do not forget, lagyan natin ng 1. Okay, para hindi ma-confuse. Let's get their product, applying the multiplication of fractions. So, let's have 1 times 1. Siyempre, 1. 1 times 64. Siyempre, 64. Now, 2 times 4. That's 8 times 1. It's 8. So, ano kaya ang quotient ng 64 by 8? That's it. And that is 8. 8 lang pala ang 1/2 ng 1/4 ng 64. Okay? Naintindihan ba? Sana titingnan nyo naman yung o panonoorin nyo naman yung mga upcoming videos ko. At I'm still hopeful na marami na naman kayong matutunan. Maraming salamat.